Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matakbuhan na ang hanap na pangarap. Kasalanan nga ba umibig? Parusang lungkot
tuwing gabi, pinilihin mang itago, hindi kaya mang laho ang mga katanungang tulad na bakit parang sa'kin lamang may galit, matayang tadhanang iyong pansinin, wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapahilig, wala na ngang mapagtuunan ng pansin, pinipilit mang itago, hindi kaya mang laho ang mga katanungang tulad na bakit parang sa'kin lamang may galit, ang madayang tadhanang iyong pansinin, wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Naghahanda ang puso kahit pa ako ay maskatan, kung sino man para sa'kin hindi ko sasayangin, madayang tadhana iyong pansinin, wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin kahit magalit, madayang tadhana iyong pansinin, wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? 여러분 안녕하세요. Hi everyone. Wow, okay. So, kamusta po kayo for the past few week? Are you all excited to have our third session of our Korean class together with our batch 3? If you're excited, can you make a heart sign? Alright. Wow. Very energetic po kayong lahat Okay. You know, yung intro video natin medyo malungkot. But anyway, I hope na nag-enjoy po kayo sa special performance with our guest today, Natalie. So, he is one of my friend here in Korea. Even if you don't know how to speak Filipino, para po sa ating mga Filipino friends, he is keep practicing mga OPM songs para po sa atin. So, nag-enjoy po ba kayo? Alright, so ang bilis po ng panahon. Tama po ba? Parang kailan lang nagsimula tayo sa orientation, first session, third session, and now we are in third session. And then next week will be our last session. Pero it doesn't mean na last class na po natin. Like what I've said before, continuous po ang ating pag-aaral. Okay po ba? So, ngayon, I could see that there are about 240 participants here in our Zoom. When we first started our class, we were 450 in the Zoom. So,
Ito po yung mga matira-matibay student. Ano ba yan? Hindi Survivor Philippines, no? Survivor Korean class. Okay. So, hanggang kailan nyo po ako sasamahan? Hanggang kailan po tayo? Hanggang 2021? 2022? Alright. So, I hope to see you until next year. Okay. So, we are preparing many programs, activities, para po mas magkaroon tayo ng interaction together with our Korean class students. So, next week, after ng our final session, final class, we'll be having our all-together Korean class student Christmas year-end event. Okay, so we are preparing many programs para po ay meron po tayong mga memories that we can spend and share together as we end the 2020. So, are you all ready to start with our Korean class? Alright. Ngayon, let's have a recap kasi it is really important for you to practice not only for our class for today but also in our previous class. Ngayon, nakita ko po ang dami pong sumali sa ating mga assignment. Do you know there is a big difference? Although I cannot give feedback one by one, but all of your assignments, lahat po ng mga ginagawa po ninyo ay nakikita po namin. Okay? Of course, I cannot memorize all of your names, but siguro yung mga faces natin, I can remember and recognize. So, meron pong iba nag-comment mga 5-page, mga iba 3 page. But do you know, through doing that kind of activity, tayo din minsan hindi natin nararamdaman na nagle-level up tayo, okay, nakakapag-practice tayo. Iba kasi yung nagpa-practice ka na para sa sarili mo lang at nagpa-practice ka dahil ipapakita mo siya sa ibang tao. So since dahil merong mga ibang tao na makakita, you will feel, parang konting kabado or parang you are thinking, I have to make it better. Tama po ba? Kasi may ibang nakakita eh. So by that way, we can exert our effort more and more and we can practice. Kunyari, kahit konting mali, ay ulitin ko nga. Hindi ko alam kung ilang beses kayo nag-practice or ilang beses yung inulit nyo ang assignment po ninyo. But in that way, mas malaki po yung naiambag niya sa ating Korean class. Although, yung teacher, he is good in teaching, but if our student cannot help ourselves, then hindi po natin ma-apply yung mga pinag-aaralan po natin. So, I'm so thankful and grateful sa lahat po ng ating mga classmates, mga participants po natin that you are all very interacting and you are very well participative in our Korean class. So, today also, I prepared a little story about Korean background. So, sino po yung pinakilala ko last week? Sino pong character? Naalala niyo po ba? May I ask, Safia? Who was the character that I introduced last week? Meron po kayo one person na pinakilala that he was one of the parang factor, no? Na nagbago ang Korea or they were able to get out of the poverty. Yes? Si General MacArthur po. Alright. Sir J. Si Park Chung-hee. Park? Chung-hee. Okay, palakpakan po natin lahat po ng ating mga sumagot. Okay. And then, Jessalyn. Narinig na yung sagot. Ulitin ko, sir. Yes. Si Park Bong. Okay. Thank you so much. Okay. Sino siya? Zaira Nina. Sino siya? Sino yung pinakilala ko? What kind of person Ayun ang hindi ko naririnig. Okay. Sino siya? Ay, hindi po namin naririnig. Okay. While we are waiting for Zaira, let's ask another student. What about si... Ang dami...
Ang daming nakikita ko sa screen eh. Kim yan? Hello. Yes. He's a president. Yes. Okay. Thank you so much. So, palapahan po natin lahat po natin mga students. Okay? So, yung pinakilala ko last week, he is former. Okay? Or we can say late kasi pumanaw na, di ba? Former President Park Chung-hee. In English, Park Chung-hee. Nag-review ba kayo? Pinag-aralan nyo ba yung mga diniscuss ko sa inyo? Okay. They are not only considered as a hero here in Korea, pero parang isa sa talagang kagalang-galang na tao. Okay? And then, yung anak ni President Park Chung-hee, yung former president, yung anak niya, naging president din. Pero ngayon po ay nakulong eh. Ay, hindi naman po dahil sa masamang bagay. Okay? Right now, she is in prison. Pero her leadership is talagang maganda. Anyway, so si former President Park, ano yung program, yung movement na pinakilala niya? Okay? Si Shaina Ukab. Kasi merong movement, di ba? Meron akong pinakilala sa inyo. Movement. Anong project yon? Semaul Undong. Paksu! Alright. Thank you so much. What is that in English? May I ask? Yung pinakamayamang student po natin, si Bilyones. Meron po tayong kaklase, ang pangalan niya is Bilyones. Okay, nako, kinakabahan na siya. Okay, Sir Rainiel. Ano yung English nun? Sinabi nung student natin kanina sa Maul Undong. What is that in English? Eh, nako. Okay, 0 points ka sa akin ngayon, ha? Alright, let me ask another student, Mark Angelo. Okay, hindi lang 0, -1 na rin, ha? Okay. Trixie Navora. What is that in English? New Village Movement. Paksu! Okay. Ano yung paksu? Alam niyo ba yung paksu? Okay. Clap. Okay, palakpakan natin. Paksu. Okay. So, thank you so much. Lahat po kayo, you are really talagang naalala po ninyo lahat po ng mga pinag-aralan po natin. Okay, this is very important. Not only the language, not only the history, you have to know everything. Okay? All of the things about Korea. Why? Hindi po dahil sa sinasabi ko, syempre dahil gusto po ninyo yung Korea, you love Korea. But not only that, but we have to know yung important stories that which can really help in our life or in our society. Okay? So, President Park Chung-hee, and then yung movement na ginawa niya is Semaul Undong. And then in English, New Village Movement. Pero pagka tinanong ko po kayo, sige, explain what is New Village Movement. Ayun, yun po yung mahirap, okay? So, hindi na po natin itatakal. Maybe that will be our assignment for the next week. Anyway, for today, I'll be introducing you another person, which is one of the, kagalang-galang na tao. One of the person who is also considered as a hero. So, kung ready na kayo, let us all watch, see on the screen. Alright. Okay, nakikita niyo po ba? Ito po yung diniscuss ko rin, di ba, last week about the mind reformation. Okay, yung the very first thing, although there are many projects, movements that they implement, but lahat, yung pinakauna is yung mind reformation. They have to fight first in their mind, in their heart, so that they can do the first step. Tama po ba? Now, I'm going to introduce another person. Tingnan po natin kung sino siya, ha? Okay. He is, everyone, basahin po natin all together, Chung Chu-young. Okay.
He is the founder of Hyundai. In English, it is pronounced as Hyundai, but in Korean, meron pong tamang pronunciation. Okay? Do you know what is the right o yung tamang pagkakabigkas? Julie May. Do you know what is the right pronunciation of this Hyundai in Korean? Okay, hindi. Sino? Si Gail Gonzalez? Hyundai po. Ay, nako. Ibang pronunciation din yun ah. Okay. Paksu pa rin, Paksu. Okay. Palapa pa natin. Okay. Sino pa? Wala na nagtataas ng kamay. Tapos na yung iba, nagtaas na ng kamay. Okay, si Ron. Okay. Yung naka-bonnet, yes. Try ko lang, sir. Ano na? Try ko lang po. Ah, Hindi ko lang po tama yung pronunciation. okay. Hyundai. Paksu pa rin. Paksu. Jade Leonor. Hyundai. Ay, ayun. Nakuha na ang ating tamang pronunciation. Palapakan po natin lahat. Paksu! Alright. So, ang tamang pronunciation po natin is Hyun Te. Te. Naalala niyo po ba kung ano yung te? Di ba last week during our vocabulary, ano yung te? Big. So, small. Big is te. Okay. Hyun Te. Hyun is current era. Okay. Ngayong generation, ngayong panahon. Yun po yung ibig sabihin ng Hyun. Te is big. Okay. So, siya po yung founder ng ating Hyundai in English, but in Korean, Hyundai. So, doon po natin matetest kung ikaw ba ay Koreano sa puso or Pilipino sa puso. If you pronounce it as Hyundai, okay, ay, natutunan niya talaga yung Korean class. Okay? Pagka Hyundai, ay, ano lang yan. Okay? English, Korean. So, we have to know the right pronunciation. Anyway, ano po yung Hyundai? Ano pong ano yan? Ano pong company? Alam niyo po ba kung anong company? Ayun. Nakikita niyo po ba sa Philippines? Meron po ba? Ah, yes. Merong brand ng Hyundai. Okay. Kotse. So, meron pong isang napakagandang story na pwede po nating matutunan dito kasi ang Hyundai Company is one of the biggest factor kung bakit po umudlad ang economy. I don't know in the Philippines exactly kung ano po yung mga company. Kasi nasa ano po yan eh, nasa business, nasa company, no? Nasa industry din yung pag-angat ng economy ng isang bansa. In Korea, we can consider yung Hyundai. So, kung meron pong nagtanong sa inyo, alam niyo ba kung bakit sumikat? Bakit umudlad yung Korea? It's because of, Hyundai. Of course, this is not the only, no? There are many, but one of those is yung Hyundai. So, let me discuss kung ano po itong pinakilala niya. When they were starting Hyundai Company, meron pong na-experience si President, yung founder Chung Ju-young. Can you see what is on the screen? Yes. Sa pinaka-first picture, ano po yung nakikita ninyo? Nakahiga po siya, di ba? Natutulog. Do you know, in Korea, wala po kaming kama. Yung higaan po namin is sa sahig lang. Alam niyo po ba yun? Okay. Kaya po minsan, yung mga ibang Filipino friends ko, when they are visiting here in Korea, nagre-reklamo minsan. Although, syempre, hindi nila sinasabi sa akin direkta, but I can feel, ano ba yan? Dito ako sa sahig. Kasi, di ba, in our Filipino culture, saan tayo umihiga? Sa sahig ba or sa kama? Di ba? Mostly, of course, hindi naman lahat, but mostly sa kama. Pero sa Korea po ay sa sahig po sila. Even until now, marami pong natutulog sa sahig. Siyempre ngayon, because of the renovation, marami na rin pong kama.
Kung nakikita niyo po sa Korean drama, di ba? Saan po nila nilalagay yung mga kumot, yung mga higa nila? Sa sahig. Di ba? Ito, si Chong Ju-young, when he was first starting the Hyundai company, when he was sleeping, merong kumakagat sa kanya. Ano yung kumakagat sa kanya? Yung surot. Do you know what is surot? In English, bedbug. Okay? Bedbug. In Korea is pinde. In English, bedbug. In Korean, ano po sa Korean? Okay. In Korean is ayan. Okay, nakita niyo po ba? If I send you Korean character, you can now read. Tama po ba? Alam na po ba magbasa? Yes. So, pinde. Ngayon, itong pinde, laging kumakagat sa kanya. Sino pong nakagat na sa surot? Ah, yes. Pagka kinagat kayo sa surot, alam niyo ano yung masakit? Kinakagat kayo pero hindi niyo nakikita. Nakikita niyo pa? Akala ko po nung una, ako lang po yung hindi nakakita. Kaya sabi ng mga kaibigan ko, malit kasi yung mata mo kaya hindi mo makita. So, tinanong ko doon sa mga ibang kaibigan ko, hindi mo rin ba nakikita? Or nakikita? Nakikita daw eh. Nakikita niyo po ba? Soon, I found out na hindi pala nakikita yung surot. Okay? So, sobrang late, di ba? Sobrang late. Kaya itong si Chong Ju-young, when he was sleeping, yun yung pinakamahirap sa kanya. Bakit? Hindi daw siya makatulog eh. Dahil dito sa surot. Kaya nag-isip si Chong Ju-young. Ang inisip niya is, sige, paano ba ako hindi makakagat dito sa surot? Kaya naglagay siya ng, ano ba yun? Sa kama, di ba yung kama meron siyang paa? 4 na paa. Kaya doon, sa pinakailalim, ano yung nilagay niya? Parang cup. And then, in that cup, naglagay po siya ng ano? Naglagay po siya ng tubig. So, ito, isipin natin itong mga surot, pag maglalakad sila, tapos papasok sila sa kama, dahil merong tubig, ay, hindi na sila marunong mag-swimming. So, mamamatay sila dun. So, this is what he thought. Kaya nung nilagyan niya ng tubig, dun sa cup, after few days, wala nang mga surot. Kaya, since then, nakatulog na siya ng mahimbing. Okay? But after mga ilang araw, meron na namang mga surot. Pero nung tinignan niyo sa paa, yung sa tubig, wala namang surot. Saan kaya umakyat itong mga surot na to? Kaya, later, he discovered. So, di ba, wala nang umakyat, wala nang mga surot, pero meron pa rin kumakagat. He discovered na itong surot, saan ba nanggagaling? Umakyat sa pader. Tapos pagka umakyat na dun sa kisame, pagka malapit na dun sa sa kama, tatalon yung surot. Tapos dun sila kumakagat kay Chong Ju-young. This is hindi po kwento-kwento lang This is a real story. Okay. So, at that time, what founder Chong Ju-young realized was, pati itong surot sobrang maliit, di ba? Pati itong surot, kahit sobrang maliit, he is looking for a way for him to survive. Kahit itong mga surot, kahit maliit sila, kahit mahina sila, but for them to survive, they are looking for another way. Diba nung una, hindi na sila makagat? Kasi for them to survive is they have to, sumipsip ng dugo, no? But because of that water, diba, nilagyan ng cup, dun sa nilagyan ng water, hindi na makapasok yung surot. But, they don't stop looking for
other way. But instead, hanap sila ng ibang paraan. Akit sila sa dingding. That is how he started Hyundai. Kaya po ngayon is naging one of the biggest company here in Korea sa not only car, they are also doing shipping company. Ang daming mga major company na galing po sa Hyundai. Meron pong insurance, meron pong kotse, meron pong shipping. Sobrang dami. And that start of beginning, start of change, hindi po dahil sa magaling yung Korea, hindi po dahil sa matalino sila. It's not about that. It's because of the mind reformation. So, everyone, naintindihan niyo po ba yung point na gusto ko pong ibahagi sa inyo? Yes. You have to know exactly about this. How Korea was able to break out from the poverty. Maganda po ba yung story? Kaya, meron pong famous saying. Okay, meron po tayong mga kasabihan, di ba? Sa Korea din, meron pong famous saying. You are worse than bedbug. 해봤어? Did you give it a try? Hindi mo pa sinusubukan, pero nag-give up ka na. That's why whenever they do something, always, founder Chung Ju-young, he is saying, 이봐, 해봤어? Okay, isulat ko po sa inyo para po makita nyo ha. 이봐, 해봤어? Nakikita niyo po ba? Iba, 해봤어? Ibig sabihin, hoy! Ay, sorry. Yung po yung ibig sabihin, hoy! Pagka hindi po natin alam yung pangalan ng tao, di ba? Hoy! Instead of hoy, ay ate, kuya. Okay. Hoy! Nasubukan mo na ba? 해봤어? Did you give it a try? Hindi mo pa nga sinusubukan tapos nag-give up ka na. Meron bang ganun sa inyo? Okay, you are doing something, pero you met some circumstances, you met some problem, and then you feel, parang mahirap to ha. Sige, next time na lang. At that time, laging sinasabi ni Chung Ju-young, hoy, ay sorry, hey na lang. Hey, did you give it a try? Nasubukan mo na ba? Hindi mo pa nga sinusubukan, tapos sasabihin mo mahirap na. Yes. And then, what he is telling, even the bedbug, even yung surot, they are looking for other way for them to survive, pero ikaw, suko ka na. Yung maliit na surot, they are looking for new way. Ikaw, maliit na bagay, ay, ayoko na. So everything starts from the mind. We have to be strong in our mind. We have to start from our mind whenever we do something. Now, what about in Korean? Ay, ang hirap naman magbasa. Bakit ko pa ba may memorize yan? Iba, 해봤어? Hoy, ay, sorry. Hey, nasubukan mo na ba? Hindi mo pa nga sinusubukan tapos ayaw mo na. Yes. So this is the lesson for today about one of the famous character here in Korea. Nag-enjoy po ba kayo? Yes. Alam po ninyo, this is not just a simple story. There are so many things that we can adapt. Even in your school, even in your company, even in your work. Are you having a hard time? Ay, ang hirap. Pandemic. Work from home. Ay, ano ba yan? Ang hirap. Wala nang ibang ano. Ay, wala nang internet. Ay, wala nang ano. Diba marami pong problema? Marami po tayong nami-meet na circumstances. So, at that time, ano mang gagawin ninyo? Are you going to think, ay sige, next time na lang. Ay sige, baka hindi na pwede ngayon. Hirap naman ng Korean, hirap naman ng ganito. Sige, suko na ako. But always remember what Chung Ju-young said. Anong sabi niya? 이봐, 해봤어? In English, did you give it a try? Nasubukan mo na ba? And then if not, try to think about begbag. Yung surot, unang try. First try, they failed, di ba? Second try, they failed. Until such time that they get an idea, umakit sa pader.
hanggang sa dingding, doon sa kisame, tapos jump. They are always looking for a way for them to survive. Likewise, in our life. In our life also, we always have to think. Every time that we met this kind of circumstances, yung natutunan ko sa Korean class, yes, his name is Chong Ju-young. Kung hindi nyo maalala, yung Hyundai, yung founder. Ano ba yung sinabi niya? Iba, hebaso. Ano ba yung story na yon? It's about the bedbug. Okay. So everyone, naintindihan nyo po bang lahat? Yung story na gusto ko pong sabihin? So in your work, in your school, ang dami ng mga assignment, ang dami naman, ganun. Marami po tayong reklamo. But no! Let's now think in another way. In another way wherein you're going to think, iba, hebaso. So, nag-enjoy po ba kayo? So, in our first, yung second session natin, I shared about yung mindset ni Park Chung-hee. Today, yung mindset ni Chong Ju-young. Next week, tapos na po tayo next week eh. Gusto niyo pa ba? Ayaw niyo po yata. Yes, I hope that for our today's lesson, marami po kayong natutunan. Ano po yung mga pinag-aralan po natin last week? Okay, mag-share screen po ako and then tingnan po natin. Okay. Nakikita niyo po ba yung nasa screen? Okay. Ako po, nakikita niyo po ako. And then yung screen din nakikita. Yes. Dapat lahat tayo nakikita natin yung isa't isa. Nakikita ko kayo, nakikita niyo ako, nakikita natin yung screen. Okay? Yes. So, ito po yung naging assignment natin last week, right? Sinulat niyo po ba ito? Nag-practice po ba kayo? Yes. So, you know when you are going to write it, even if there are many things, pagka sinusulat po natin siya, marami po tayong pwedeng maalala. We can remember more when we are going to write it down. Wait lang po ha. Okay. So, let's continue. Okay? So, dahil napag-aralan na po natin itong mga words na to, I'm not going to explain yung mga meaning. We will just repeat the pronunciation, okay, para makapag-practice po tayong lahat. Okay? Everyone repeat after me. 아기, 나비, 거미, 머리. Okay, mabilis po ako ngayon konti kasi napag-aralan na po natin siya last week. Ano lang po ito, review lang, okay, recap lang. So, bilisan po natin ng konti kasi meron po tayong mga ibang lesson for today. 오이, 모자, 우유, 주사, 그네, 마이크, wait lang, naka-mirror daw, wait lang. Alright, so continue po natin. 야구, 야채, 여우, 여자, 교회, 요리사, 휴지, 주유소, 기차, 비누. Next, 개미,
배, 개, 네모, 과자, 사과, 외투, 해외, 웨이터, 궤도, 의사, 의자. Next is 얘기, 얘기. Next, 예수, 시계. Hindi po yung okay sige. Hindi po yan yung time, yung clock. Watch. 시계. 왜, 돼지. 무거워, 무거워. 원, 가위, 귀, 귀. 고래, 고래. 구두, 다리, 도시, 모기, 무, 사자, 소, 자, 지도, 노래, 나무, 리본, 소리. Not sorry hindi yung as in English sorry, in Korean sorry. 비, 바다, 오리, 우표, 치마. 초, next is 코, 코끼리, 피리, 포도, 꼬리, 토끼, 뽀뽀, 뿌리, 찌개, 짜증, 타조, 토마토, 하마, 해, 허리띠, 뛰다, 시, 쓰레기. Okay, 박수! So, kayo din mismo yung nakakaramdam, no? Whenever you are practicing doing this one, ganito pala siya, okay? Even if, self-study is really difficult. Hindi po madali. And then, syempre, meron po yung mga talagang yung outstanding mind, no? There are some people who are really successful sa mga self-study. But do you know, almost 99% hindi po madaling gawin yung self-study. But do you know, after ng class, and then you will self-study dun sa mga pinag-aralan natin. And that will be 100, 200, 300% mas maganda. Okay? Now, tingnan po natin yung strike ng mga Korean character with their pronunciation. Okay? So, di ba meron po tayong mga character na tingnan nyo po ito, merong G, Kyok, merong double K, double G, and then meron tayong KH. Tama po ba? So, it is really important for us to know and differentiate yung mga pronunciation. Okay po ba? So, of course, you cannot memorize like what I'm doing right now, but at least pwede po nating ma-differentiate, and that is important. Soon, I'm going to upload some of the audio file of this para po mapag-practice po natin. Paksu din ulit. Okay, so let's start. If I pronounce, please repeat after me. Pakinggan nyo muna po ako Okay. 고기, 꼬리, 코. Ngayon yung pinagkaiba dito, yung ipapractice po natin dito is yung first letter, yung first word lang, no? Ko, ko. Okay. Can you see the difference, everyone? Nakikita niyo po ba yung pagkakaiba? Ulitin ko pakinggan niyo po na mabuti. Ko, sorry. Ko, ko.
ko, ko. Vice versa, ko, ko. Okay. Soon, after ng ating class, when you are going to practice this, when you are writing, sabayan niyo po ng pronunciation. Okay po ba? Sige, repeat after me, everyone. Ko, ko. Lapit ko po yung mic. Mas clear? Ko, ko. Vice versa. Ko, ko. Next. Ibig sabihin ng kogi, meat. Kori, buntot. Ko is ilong. Okay, alam niyo po ba yung games na yan? Ko. Ko is ilong. Okay? Next, let's move. Pakinggan niyo muna ako ha. Tari, talgi, 토끼. Now, repeat after me. 다, 딸, to. Ngayon po, dahil magkakaibang mga, ano po ito? Tawag dito. Magkakaibang ta, ganito po natin siya ipapractice. Okay? Of course, yung nakasulat po dito is according to their vocabulary, mga words, no? But for now, ipapractice mo natin yung pronunciation. Okay po ba? So, sundan niyo po ako ha. Ta, ta. Vice versa. Ta, ta. Okay? Nakuha po ba? Next is, yung meaning nito is, tari is, napag-aralan na po natin, di ba, before, tari, what is tari? Tari is legs or bridge. And then, talgi. What is talgi? Talgi is strawberry. Mahilig po ba kayo sa strawberry? Okay, talgi. Next is, toki. Ano yung toki? Toki is rabbit. Okay, mahilig po ba kayo sa rabbit? Hindi pa ako nakakita ng rabbit sa Philippines eh. Only daga. Anyway, tari, talgi, toki. The reason why we are practicing this one is, sa susunod po ng mga vocabularies, marami po kasi mga words na parehas po yung pagkabigkas or parehas po yung pagkabigkas or kung hindi po natin siya ma-pronounce ng mabuti, mag-iiba po yung meaning. Okay? Katulad po ng sinabi ko dati, yung cha, cha. Di ba? Magkakaiba po yung meaning nun. So, it is really important for us para maging clear yung pronunciation po natin. Okay? Next, ito rin, ipapractice natin as 바지, 뿌리, 포도. For us to practice yung pronunciation, we will make this as double B. Okay? Para lang sa pag-practice ng pronunciation ha. Pa. Ito is pa. Okay? Pa, pa. Vice versa. Pa, pa. Meron po bang difference? Can you feel the difference or hindi? Sino yung nagsasabing yes? Wala? Yung no? Sino yung mga hindi nagtaas ng kamay? Hindi yes or no or maybe? Okay, ano yun? Walang maybe Dapat yes or no lang. Okay, again, ulitin po natin. Pa, pa. Vice versa. Pa, pa. Okay. Ako, I can see the difference. Raise your hand.
Yung totoo ako, hindi ko pa rin alam yung difference. Raise your hand. Okay. Para po sa mga hindi pa po, I will repeat once again. Pa, pa, pa. Vice versa. Pa, pa, pa. Again. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, pa. Pa, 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 pa. Naintindihan na po ba? Syempre hindi pa rin. So, I'll be giving you a copy para po ma-practice po natin. Okay ba yon? Paksu! Thank you so much. Okay, now, let's move. Paji. Okay. Siyempre, sabihin ko yung meaning. Ano yung paji? Pants. Okay. Paji, pwede siyang maging slacks. Pwede siyang maging, ano yung pantalon? Jeans. Pwede siyang maging, ano yung sinasot ng mga babae? Leggings? Hindi ko po alam eh. Okay. So, meron pong iba't ibang mga pants, di ba? So, in Korea, 바지. It can be 반 바지, 청 바지, 정장 바지. Marami pong iba't ibang 바지. But for general, 바지. Okay? 뿌리. 뿌리 is ugat. Next is 포도. 포도 is grape. Okay. Nakatikim na ba kayo ng grape? Yes. Next, let's move. 지구, 찌개, 치마. Okay, ito since pare-pares po yung word order niya, chi, ipapractice na po natin ng ganito as it is. First, I'm going to pronounce yung whole word, no? Listen first. 지구, 지구. 찌개, 찌개. 치마, 치마. Okay. Now, let's go on the pronunciation. Repeat after me. 지, 찌, 치. 지, 찌, 치. Vice versa. 치, 찌, 치. Again. 지, 찌, 치. Okay. Ano po yung 지구? 지구 is Earth. Okay. Ayoko na sa 지구. Okay. Para hindi nila maintindihan. Ay, bakit ganyan ba yung sinasabi mo? Okay. Ayoko na sa 지구. Okay. Lagi ko po naririnig sa mga kaibigan ko. Ayaw na daw nila. Okay. Saan ba nila ayaw? Bakit daw? Hindi ko po alam. Okay. Next. 찌개. 찌개 is soup. soup. 김치찌개. 된장찌개. Okay, pagka nilagyan po ng 찌개 ibig sabihin, soup. Okay. Next, 치마 is, yung palda. Okay, skirt. 치마. Skirt. Okay. So, nahipit na po yung boses ko dahil po sa pronunciation practice natin. Paumanhin po sa lahat po ng ating mga Korean class. Okay, so 치마, 찌개, 지구. Meron po tayong pinag-practice na 1, 2, 3, 4. Okay. Trixie, Navora. Let's try the first one. 고기, 꼬리, 코, 코. Ready? Okay. Yung pronunciation lang ng first word, repeat after me. I will pronounce it first. After me. Then, next, ikaw. Let me do it first. 코. 박수! Next. Kathleen Bastar.
hindi ko pa makita yung full name. Basta si Kathleen. Okay, basta Retche. Okay, sorry if, I don't know if I pronounce it right. Okay, next. Let me do it first. Then after ko, then ikaw, okay? Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. 박수! Okay. Meron po tayong isang very active, not only student but also volunteer. Let's welcome Elton. Hello, sir. Okay. Nasaan na si Elton? Na magic. Okay, are you ready? Okay, let me do Ready. it first. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. 박수! Clap, guys, clap. Alright, so okay. We still have one more left. Franchet Misri. I don't know if tama po ba? Yung nakasalamin po. Hello po, ma'am. Good evening. Alright. Let me do it first. After ko, then ikaw. Okay? Chi, chi, chi. Chi, chi, chi. Wait lang, para pare-pares po lahat eh. Chi, Okay. chi, chi. Let's try one more. Isa pang beses. Okay lang yan. Always think, yung sinabi ni Chong Ju-young. Did you give it a try? Okay. Huwag po kayo sumuko. Okay, let me do it first. Another mic. Chi, chi, chi. Chi, chi, chi. 박수! Okay. So, at least ngayon, parang ano pa lang ito, patikim. Okay, later, we'll be giving you other practices para po ma-practice po natin yung tongue. I'll be giving you one tip. Whenever you practice, kasi I'm doing a lot of events like what we are doing right now. But before ng pandemic, I am doing host, MC. Kasi ano po ako eh, mahilig po ako mahilig po ako magsalita. So, although I'm not that really good in English, but I used to do MC. So what I do practice is yung pronunciation, English, Korean, Tagalog. Whenever I practice, of course, nag-aral din sa mga kaibigan, sa mga kakilala, and then I also study by myself. And then, yung lagi nilang sinasabi is, we have to stretch our mouth, our tongue. So, for example, I'm going to practice one word. Chi. Look at my mouth. Nakikita niyo po ba yung mouth ko? Okay. Halimbawa lang ha. Chi, ku. Chi, ku. Kung ngayon, mag-isa lang kayo, then, try to pronounce it big, loud, and clear. Like this. Chi, ku. Not shouting, just big. You have to pronounce it big. Chi, ke. Chi, ma. Okay? So, again and again, para po ma-practice po natin yung tongue. Kasi po yung tongue po natin, we used to in our mother tongue, mother language. Yung mother language po natin is, kung kayo ay Tagalog, English. So, hindi po tayo sanay sa mga foreign language. Not only in Korean, but also in the other language. But do you know, Korean language, sobrang madali lang po siya i-pronounce compared to other language. Yung Russian language, sobrang, nakarinig na po kayo ng Russian. Yung Chinese, ayun po, yun po yung talagang sobrang mahirap. Okay? Baka po may Chinese dito, sorry Kunyari, wala po nakarinig. Anyway, mahirap po yung ibang language compared to Korean language. So, madali po tayo catch up when it comes to pronunciation. Okay po ba?
This one also was one of our in the exercise assignment previously. So, meron po kasi tayong, eto po, nakikita niyo po ba ito? A lot of people is asking, what's the difference? Pagka final po, almost there's no difference. Okay, madali lang po yun. Pagka sinabi po nating final, diba? Final consonant in English, 받침. Can you still remember yung tinuro ko po sa inyo before? Di ba meron po tayong pattern? Consonant, vowel, and then meron pong isa dito sa baba. Pagka sa isang word, isang syllable, meron pang isa pang consonant. That is the time that we call it final consonant or in Korean, 받침. Naalala niyo po ba? Nakalimutan niyo na? Okay, if you remember, can you make heart? Yes, okay, thank you so much. Kahit na mag-move on po tayo sa next class, always babalik-balikan po natin itong basic alphabet po natin, okay? So repeat after me, everyone, all together. 박, 막, 억. All together. 박, 막, 억. Next. 산, 잔, on. Mabilis po ba ako? Okay, let's make it a little slower. 박, 막, 억. 산, 잔, on. Meron pong meaning yung san. Okay. Alam niyo po ba kung ano? Yes. Okay. Triangle? No. Mountain. Okay. San. Okay. San, hindi yung... Okay, san, mountain. Okay, next. Chan. Chan. Ito rin, meron ding meaning. Meron ba nakakaalam? Okay, meron po yating ang pangalan, si Rhea. Tama pa? Ano pong sabi mo? Ganyan? Okay. Pagka ipapakita niya lang sa motion, hindi ko alam, maliit ba yan? O ano ba yan? Okay, I don't know if what she is pertaining. But meaning, this is ginagamit po natin when we are counting cup of glass. Okay. 한 잔, 두 잔, 세 잔. Mostly, saan ba ginagamit ng mga Koreans? In English, 1 shot, 2 shot, 3 shot. Okay, friends, ilang shot tayo ngayon? Okay. Huwag niyo sabihin ako po, nagturo niyo na. Okay. Pero syempre, hindi lang po natin ginagamit yun doon. Okay? Pahingi pong tubig, pwede rin ganun. Okay? Ilang tubig? 2 잔. Okay? 3 잔. 3 water. 3 cup of water. Okay? Naintindihan niyo po ba? 잔. Next, on. On. Next, 길. 길. 길 is gigil. Hindi po ganun yun, ha? 길 is, okay, sabi ni Spencer, ano yung body language eh, ganyan-ganun daw, oh. Okay, ang sabi ni Spencer, 길 is way. Daan. Okay, 길. Next is 날. 날. 날 is day. Ito, ibig sabihin, pagka tinatawag po natin yung day as when we are describing day, 날. But when we are counting, there's another word that we are using when counting days. Pero 날 is day. Okay, next is 밤. 밤. 밤 is evening. Evening. Is it 밤? Everyone, is it 밤 in the Philippines?
Okay. Pam is evening. Pero meron pang ibang ibig sabihin nun. Nanood po ba kayo ng Itaewon Class? Yung main character, si Park Seo-joon, ang tawag po sa kanya is Tulbam. Yung hairstyle niya, di ba? Tulbam. Pam. Ano pong ibig sabihin nun? Chestnut. Hindi niyo po ba alam? Napanood niyo po ba yung Itaewon Class or hindi? Pagka hindi niyo po napanood, hindi niyo po alam. Okay? Napanood niyo po ba? Okay. If napanood niyo, yung buhok kasi niya is parang chestnut. Alam niyo po ba yung chestnut? Hindi niyo pa po. Kasi po, wala pong ganun sa Philippines. Pasensya na. Pero masarap po yung Pam. Okay? Para siyang mani. Pero hindi siya mani. Para lang. Okay? Pero yung lasa niya is talagang sobrang masarap. Okay? If you come here in Korea, matitikman niyo po. Okay? Next is tam. Tam. Next is ship. Ship. Ship is 10. No, galing ha? Okay. Pagka gusto nyo sabihin yung mga sagot, body language po tayo as of now, okay? Nakikita ko po kayong lahat. Next is chip. Chip. Okay, bahay. Hindi, dapat you practice, hindi po puro ganun ha? Okay, practice po tayo. Hindi na po kayo na puro ganyan po tayo eh, okay? Repeat after me, okay? If I pronounce it, repeat after me. Chip. Okay. Next. Not. Not. Cut. Cut. Pit. Pit. Pat. Pat. Yat. Okay, mali po ito nakasulat dito ha. Okay. Yat. Okay, so let's... Okay, bakit ba natin nilagay ng ganito? Okay, for what purpose? Try to see. Now we are practicing final consonant, tama po ba? Ngayon, lahat po na nakasulat dito, pagka nasa final consonant siya, this is how we pronounce. Okay? Ito rin, pagka nasa final, this is how we pronounce. Kaya po natin pinapractice. Okay? We have to keep in mind ha, kasi sa susunod, pagka sa conversation po tayo, mga vocabulary, marami po tayong ma-encounter. Pagka hindi po natin siya matutunan ng mabuti dito, mahirapan po tayo sa susunod. Okay? So we have to practice well. Okay po ba? Okay. Next, itong B. Diba? Ganito po yung pronunciation pagka sa final. Next is, itong S, J, C, H, pagka nasa final, itong TH at saka H, pagka nasa final, ganito po yung ut. Yat. I'm going to give you another example for this. Okay, dahil hindi po nakasulat ng mabuti dito. Anyway, ito pong mga S, J, C, H, pagka nasa final, and then yung TH, H, we pronounce it as T, di ba? Nat, cat, pit, pat, yat. Tama po ba? So, remember ha, pagka nasa first consonant po siya, yung pronunciation niya is as it is. Pero pagka nasa final, yung S, J, C, H, T, H, H, nagbabago po yung pronunciation. Clear po ba? Okay. So, soon, pagka meron po tayong na-encounter na ganitong word, ipapractice po natin ha. Okay. Next, yung silent is eng. Hindi po eng ha. Yung pangalan niya is iyeng. Pero, we pronounce it as eng. Let's see kung paano. Kang. Kang. And then, Kang is, hindi yung gang ha, na yung mga
yung fraternity gang. Hindi po ganun. Ang gang sa Korea is river. 강물 is water ng river. Okay, 물, tubig, 강, river. mang, hindi po manginasal ay manginasal, okay. Mahilig po ba kayo sa manginasal? Okay, mang, kang, okay. Etong PH is ip. Ip is bibig. Yung ano pa ito? Lips talaga. Yung bibig is mouth, di ba? Yung lip sa Korea is ipsul. Okay, nakikita niyo po ba? Ipsul is eto, lips. Pero if bibig lang, ip. Okay? Ito, hindi ko pa na-explain yung mga ibang meaning dito. Itong pit, meron pong ibig sabihin nito, pit. Pit means, okay, light. Kailangan, sa tingin ko, si Kate, kailangan ng pit. Si Kate Benedict. Okay, medyo madilim kailangan mo ng pit. Okay, so, yes. Ginawa po nating assignment ito, di ba? Ginawa niyo po ba ito? So, hindi niyo po ginawa. Actually, this is also one of our assignment. So, before we move on, ito pong mga words. Hindi po ito Yung pinag-aralan po natin mga pronunciation ngayon. Okay, nag-take note ba kayo nito or hindi? Hindi. So, ipapakita ko po sa inyo, tapos i-take note po natin. Each page, bigyan po namin kayo ng 3 minutes so that we can write it down and practice while we are writing. Let's practice by ourselves yung tamang pattern, yung pagsusulat, at the same time yung meaning, and then try to remember yung mga vocabulary. Okay? Okay, wait lang Okay. I'll be giving you 3 minutes per page para po masagot po natin, ma-practice po natin yung mga words na dito Okay. Yung mga kasama po natin sa live class, you can also follow in your paper para po makasabay po tayo sa ating class. Okay. For this page, 3 minutes.
Next, 3 minutes for this. Okay, next we will move to the next slide.
Okay. Next. Okay. Hanggang dito na lang po tayo. So, okay. Kung hindi pa po natapos yung mga ibang practice, you can do it after our class. Don't worry, we'll be giving you a copy for your reviewers para po meron po tayong nasusundan na mga lessons, and then I'll be making a audio or video for you to practice also yung pronunciation. Paksu! Parang inantok na po kayo. So, are you still there? Andyan pa ba kayo? Okay. So, now, let's start into basic conversation. Okay. Here, meron po tayong formal and informal. Although there are some of you who knows some basic conversation. But again and again, I'm going to repeat, not only speaking, we have to practice everything, how we construct sentence, how we pronounce it, how we write it, everything. Kasi kung hindi po natin siya ma-practice, makakalimutan po siya agad. And then we know how to speak, but we don't know how to write. Sino po mga teacher? Meron po bang mga teacher? DepEd teacher or private teacher? Or yes, okay, I could see some. But whenever you teach, not only speaking, ang importante is they know how to write. Kasi there are a lot of students, they know how to speak, but when it comes to writing, they are having hard time. Tama po ba? So, ganun din po sa atin. We have to also practice writing. Okay, everyone, let's start. Ready na ba yung mga lapis at papel at mga ballpen at mga papers? Okay. So, I will read it first, then after me, repeat after me. Ready, go. 이름이 뭐예요? 이름이 뭐예요? Okay. What is i름? I름 is name. Meron po kayong makikita ditong E. E is particles po ang tawag natin sa kanila. Soon, pag-aaralan po natin sila. Pag-aaralan po natin. Pero hindi mo na ngayon kasi basic pa po tayo ha. Dahan-dahan lang. Sir, ano po yung ganito? Okay, sa intermediate class po natin, I'm going to teach you or in our next session. Okay? And then, 뭐예요. Mo is what? Yung root word niya is from muot. Sorry po, pangit yung sulat ko dito kasi I'm using only tawag dito, mouse. Okay? So, 이름이 뭐예요? What is your name? Now, ano yung yo? Yo here is parang po in Tagalog. Okay? Paggalang. Pwedeng sabihin, 이름이 뭐야. Pagka ganito is magiging informal. Okay? To your friend. Okay? Now, let's move. 저는 조성혁입니다. Okay? This is where you are going to write your name. My name is 조성혁. Okay? Now, let's try to put our name here. Ready? All together? Go! 저는 조성혁입니다. If your name is Jessalyn, 저는 제살린입니다. If your name is Princess, 저는 Princess입니다. 김미안입니다. 파티마입니다. 루베스입니다. 퀸이입니다. 엘라입니다. Okay? You will write your name after or before ng 입니다. Okay, what is 입니다? 입니다 is a ending statement. Bakit ba natin ginagamit yan? It's like this in English. What is your name? My name is Joshua. That is the complete sentence, right? But you don't have to say, my name is Joshua. Minsan, pwede rin sabihin, Joshua or I am Joshua. Tama po ba? We are using my name is to complete the sentence, right? Likewise, in Korean, we use 입니다 in every sentence para po meron po tayong ending sentence. Para po sa yun, so that we can complete. But it doesn't matter na this is a required or yung must, no? You can just say your name. 조성혁입니다. 조성혁이에요. Or you can just say 조성혁. Okay, but formally, para po maging formal, we have to add 입니다. Okay? So, likewise here, meron po tayong 는. And then merong 저. Sa Korea,
when you are going to say me, there are always two kinds. One is 반말, one is 존댓말. Narinig niyo po ba yun? 반말 and 존댓말. 말, and then 말. Itatype ko na lang po sa natin sa para po makita po niyo yung tamang spelling. 반말, and then 존댓말. Ay, sorry, mali pala yung nasin ko. 존댓말. Okay, we pronounce this as 존댄. Okay, parang N. But yung actual writing niya is S. But when we pronounce N, 존댓말. Okay, when do we use 반말 and 존댓말? Okay, dito po natin mapag-aaralan yun. Okay. Pagka 반말 is informal, isipin nyo informal. Pagka 존댓말 is formal. Kailan ba po natin ginagamit ang 존댓말? Ginagamit po natin siya sa mga mas nakakatanda po sa atin, sa mas nakakagaling sa atin. Pero yung 반말 ay ginagamit po natin siya sa mga kakilala po natin, mga kaibigan po natin, sa mga taong komportable po sa atin, kung ka-close po niya siya, okay? So dito, since you are a stranger, first time nyo nag-meet up, normally we use cho if I'm going to say me. Or informal is na. Okay? But formal, cho. Now, whenever you construct a sentence, lagi meron pong particle. Okay? Kung gusto niyo po mag-advance class, meron po tayong in-upload about sa mga particles. You can watch it in our YouTube. No? I already explained this. But soon, pag-aaralan din po natin siya. So, after po ng isang subject, we will add particles. So, na, then, 저는, what is that? My name, write your name here, and then, 입니다. Get it, everybody? Naintindihan po ba natin? Okay. Madali lang po ba? Okay. So, let's try to pronounce once again. 이름이 뭐예요? Next, ilalagay po natin yung name natin ha. 저는 조슈아입니다. Okay, naintindihan po ba? Next. 어느 나라 사람입니까? 어느 is what? Ito rin, kanina buot is what? But ito namang what, it's pertaining to place. What kind? Parang ganito, okay? So, 어느 나라. What is 나라? 나라 3? Hindi po yan ha. 나라 is country, bansa. Okay? 어느 나라 사람. 사람 is tao. Okay? 사람입니까? Kanina, 입니다. Ending statement, sabi ko po sa inyo. Ang 입니까 is ending statement with question. Ending na questioning. Ano pa yung nagbago? Yung pinaka last word lang. Ta and then ka. Okay po ba? Okay. Repeat after me, everyone. 어느 나라 사람입니까? Okay.
Everyone, kahit wala na po akong isulat dito ng mga Romanized character, you know how to read, tama po ba? Ako, hindi pa ako marunong magbasa. Taas ang kamay. Meron po? Meron po ba o wala? Pagka meron po is, hindi po tayo mag-graduate, balik po tayo grade 1. Okay. So, dapat marunong na po tayo lahat magbasa kasi kung hindi po, okay, please tell us our mga staff, mga volunteers po natin. Okay. Tulungan po namin kayo para sabay-sabay po tayo mag-graduate. Okay? So, 저는 next na po tayo 사람 is tao, di ba? 나라 is country. 언어 is what? What country are you from? Or what country? Anong klaseng, ano tawag dito? What country are you from? So, this is what we use. Next, 저는 한국 사람입니다. Almost walang pagbabago. Ang pinagbago lang is yung ka and then ta. Tama po ba? And then dito, ilalagay po natin yung country kung saan po tayo galing. Okay? Next, 제인은 미국 사람입니다. Okay, almost the same to kanina, yung 사람입니다, 뭐뭐입니다. 입니다 is ending statement. Okay, ano yung 미국? 미국 is United States, okay, USA or America. What is 제인? 제인 is Jane. Okay. Meron po bang Jane sa inyo? Okay, if meron pong Jane sa inyo, ito na yung Korean name nyo, okay? This is how you write your Korean name, Jane. Jane-un. This is also particle. 미국 사람입니다. Jane is American. Sa Philippines or in English, whenever we say yung tao, no? American, di ba? Pagkabansa, America. Pagkatao, American, di ba? Sa Philippines naman, Philippine, yung tao is Filipino. Korean, Koreano. Japanese is Japanino. Wala pong ganun. Okay. Japanese lang. I don't know if meron pong tawag sa. Anyway, may no at the end, di ba? What I want to say is, ganun po sa ibang system. But in Korean, we have to write 사람. 한국 사람. 사람 is tao. 한국 is Korea. Korea 사람. Korean tao. Korean people. Okay. Okay? 한국 사람. Yung mga Filipino friends natin, ano kayo? Philippine saram. Okay. Nagigets po ba natin? Yes. I hope everyone is following well. Wala naman pong naiiwan. Okay, nakakasunod po tayong lahat. Okay. Huwag po kayong mahiya na sabihin, ay hindi ko po naintindihan. Okay lang po. Iulit ko po para sa inyo. Okay. Ako sa akin, okay lang ba kayo mga classmate nyo? Hindi okay po sa inyo. Okay, so let's continue. 선생님. 선생님 is teacher. Okay, if you are a teacher, you can call yourself 선생님. Ano po itong 님? Okay, 님 is parang whenever we call person, paggalang. Okay, paggalang. So 선생님. Ano pa? 선생님. Basta pagka sa isang tao, 원장. 원장 is CEO. 원장님. 사장. 원장 is, yes, CEO, 사장. And then, 사장 is boss. Boss. 사장님. Sa Itaewon class din, di ba? 사장님. Naririnig niyo po ba yun? 사장님. Okay? So, 님. Dinadagdagan po natin yung 님 is sa paggalang.
pwede rin po siya ilagay directly after a names person. So for example, kagalang-galang si Jade, kagalang-galang si Kathleen, Kathleen Nim, Joshua Nim, Momo Nim. Naintindihan niyo po ba? And then, in Korea, Jesus, Yesu, Yesu Nim. Di ba pinag-aralan po natin previously yung character na yun? Okay. Meron po akong isang younger sister. Kilala niyo po ba yung younger sister ko? Okay. We are uploading some of her video in our YouTube. Her name is Hannah. Hannah. Ibig sabihin po ng Hannah is one. Okay. So, parang katuwaan lang, nagbibiro kami. Tapos meron po kami nakita dun sa YouTube, nag-comment. Ang galing naman ni Hannah Nim, sabi niya. Pero yung ibig sabihin ng Hannah Nim sa Korea is God. Okay? So, kami mga kaibigan ko at saka yung family ko, tawa kami ng tama kasi yung pangalan niya is Hannah, but when you add Nim, nagiging ibang meaning. Okay? Anyway, hindi ko alam kung bakit ko sinasabi yun. Nim. Okay, remember what is Nim? Okay, when you want to paggalang sa isang tao. 선생님. Okay? 안녕하세요. So, pagka bumabati po kayo sa isang tao, 안녕하세요. Bakit merong bow down? Meron din pong ibig sabihin nun kung bakit tayo nagpa-bow down. You want to lower yourself to that person. Okay, meron pong ganitong etiquette meaning. It's not culture, but it's more on etiquette, manner. Okay? We call it in Korea, 예절. Etiquette ng character. Okay? Naintindihan niyo po ba? Attitude. Di ba? Iba po sa attitude yun eh. Ibig sabihin, wala pong ganong term sa English or in Tagalog, but we call it 예절. Tinuturo po yung tamang Korean etiquette, attitude, manner. So, sa Korea din, whenever we greet, 안녕하세요. Kaya yung mga ibang Koreans na pupunta sa Philippines, meron po mga culture shock. Paano po bumabati yung mga, mga kaibigan po natin? Kasi yung napansin ko, ganyan. Meron po yung iba yung kilay nila, ganyan lang. Ay, hello, ganyan. Ibig sabihin, nagbumati na kayo sa isa't isa. Sir, hello. Oh, sige, ganyan. Kaya nagugulat tong mga Koreans. Bakit hindi maganda yun sa Korea? Dapat ganyan, okay? Naintindihan nyo? So, sa Korea, hindi lang po dahil bow down ng bow down, ganun yung Korean culture. Meron pong meaning. You have to, I lower myself to you. Parang ganitong meaning. Okay? So, you humble yourself to that person. Next, minato, 안녕. Siyempre, yung teacher, sinabi niya sa student. Of course, yung teacher sa student, sasabihin niya ba yung formal word or informal? Siyempre, informal. Mas nakakabata sa atin. Ay, nagulat po ko minsan sa school. Tawag po sa akin ng teacher ko. Okay, sige, anak. Sabi niya, okay, ang mga anak. Sabi niya, grabe naman, ang daming anak ni ma'am. Yung pala soon, I understand that is their calling. Hindi ko pa alam kung ganun din po yung mga ibang teachers po natin na dito. Okay, ganun din po sa Korea. Yung teacher, when they call their students, no need to use formal. Okay, informal. Okay? Kaya po, teacher should no longer say, 안녕하세요. Pwedeng 안녕. 안녕 is informal. Okay po ba? Minado. Ano yung do? Do is do, re, mi, fa, so. Hindi po ganun yun ha. Do is end. Okay? Kasi bumati na yung student. Hello po ma'am. Hello po teacher. Hello din sa'yo. Din. Okay, din. Kaya na tayo. Kaya na din kayo. Diba? We add din. You too. In English, too. T-O-O. Too. Parang ganun po yung do. Okay? Naintindihan po ba? 미나도 안녕. 선생님 안녕하세요. 미나도 안녕. Next. 선생님 안녕히 가세요. Yes. Ito naman po ay goodbye teacher. Goodbye. And then sasabihin ni teacher, 진수야
잘 가. Okay. I just want to make clear with this. This is very important. There is two kind of expression when you are saying goodbye. 가세요 and then 계세요. What's the difference between these two? 계세요, 가세요. Okay, para po sa tamang 계세요. Okay? Ang pinagkaiba niya is, pagka sasabihin kong kaseyo, halimbawa, andito po si, I will choose one person. Rosel Remodo. Okay. Halimbawa, inimbitahan ako ni Rosel sa kanilang bahay. And then, pagka pumunta na ako sa bahay nila, okay, tapos na yung meeting namin, tapos na kami kumain, alis na ako, sasabihin ko kay Rosel, 안녕히 계세요. But when I'm going to use 가세요, ito naman is gagamitin ni Rosel. Nasaan si Rosel? Nawala. Where is Rosel? Ayun, okay. Taas ulit kamay, hindi nawawala lagi sa screen. Okay. Meron po kasing labas-pasok sa Zoom natin kaya lagi nagbabago yung screen natin. Okay. Hindi ko po makita. Taas lang ng kamay. Rosel. Okay, Magic. Hindi ko na nakita. Hindi ko na nakita. Pumutok na pala. Okay. Yes. So, ang sasabihin ni Rosel sa akin is, 안녕히 가세요. Ibig sabihin, pagka ako yung visitor, ang sasabihin ko dun sa nakatira sa bahay, okay, is 계세요. Yun ang sasabihin ko. 안녕히 계세요. Pero si Rosel, siya yung nakatira sa bahay, siya yung may-ari, siya yung may amo. Sasabihin niya sa akin, 안녕히 가세요. Naintindihan niyo po ba? I cannot use 안녕히 가세요. I should only use 계세요. 가세요 is yung nakatira sa bahay, yung 계세요 is yung visitor. Bakit ganyan? Okay, kasi meron pong ibig sabihin yan. Ibig sabihin ng kasayo is, goodbye din, goodbye na, ingat ka sa pag-alis ha, ganun yung ibig sabihin. Ingat ka sa pag-uwi ha, yun po yung goodbye na meaning. Yung kesayo naman, ang ibig sabihin ng goodbye ay, ingat ka dyan ha, stay well ha, ingat ka sa bahay ha. Naintindihan niyo po ba? So, magkaiba o hindi? Magkaiba. So, dapat alam natin yung pagkakaiba. Okay? Next. Ang informal, kanina ginamit niya dito is 잘가. Yung informal. Ibig sabihin, kanina natin gagamitin sa mga friends. Okay? Sa mga kaibigan natin. 잘가. Okay, mga friends. 잘가. Okay. Bye-bye. Sino yung magsasabi ng 잘가? Ingat ka sa pag-alis ha. Yung nakatira sa bahay. Okay? Yung nakatira sa bahay. Pero yung visitor, ako yung visitor sa inyo, sasabihin ko sa inyo is, 잘 있어. Okay, 잘 있어. Okay, mga additional po natin yan ha, mga 잘 있어. 잘 있어. Okay po ba? Nakakasunod po ba lahat? O, bakit po merong dalawang mga expression? Kasi meron tayo 존댓말 and then 반말. Bakit merong ganyan? Ewan ko, kasi ganun yung culture sa Korea. Okay? Naintindihan po ba nating lahat? Nakakasunod po ba? Alright. Next. Konti na lang po tayo at matatapos na po tayo. 안녕히 주무세요. 주무세요.
안녕히 주무세요. 안녕히 주무세요 is sleep well. Tulog po kayo na mabuti. Okay? 잘 자라. Okay, kahit wala na tong ra. Okay, kahit ito na lang, 잘 자. Ito naman po yung informal, 잘 자. Okay, antok na kayo ha. Sige, tulog na kayo. Bye-bye. 잘 자. Okay? Sa mga nagpapatulog ng baby, 잘 자, 잘 자, 잘 자. Ganito yung sinasabi namin eh. Diba, habang tinatapik yung puwet niya, okay, tulog ka na, yung likod niya, okay, 잘 자, 잘 자, okay, tulog na, okay, 잘 자 is informal, okay, ang formal is 안녕히 주무세요. 안녕히 주무세요. Ganun din, babati pa rin po tayo ganyan, bow down, okay, 안녕히 주무세요, tulog na po kayo ha, tulog po kayo na mabuti ha, okay, next, 감사합니다. Thank you. 실례합니다. Excuse me. 미안합니다. I'm sorry. Okay, actually marami pa po yan. Pero, balik po tayo sa umpisa ulit ha. Sasabihin ko po one by one, ipapractice natin, i-review natin, and then, we will have time to, i-practice ng mga student natin. We will have recitation. Okay. Okay, ready na kayo ha? Okay. Meron po akong mga hindi nabanggit dito. 안녕하세요. Ang 안녕하세요, alam po nating lahat, di ba? Pero sa Korea, hindi lang po isa lang yung pagbati natin. Marami po tayong pagbati. Meron po kaming 안녕하십니까. Kanina, 안녕하세요. Meron po tayong 안녕하십니까. Diba? 안녕하세요. Meron din po tayong 안녕하십니까. Okay? I-type ko rin dito sa chat box natin. 안녕하십니까? What's the difference between 안녕하세요, 안녕하십니까? Marami pong nagtatanong. Narinig niyo na po ba yung 안녕하십니까? Yes. Ang 안녕하십니까 is higher formal expression. Yung normal expression, 안녕하세요. Pero yung mga formal event, kunyari, nasa ano kayo, year-end party, okay, nasa company kayo, nasa school kayo, 안녕하십니까? This is how they greet. Not 안녕하세요. So, pagka 안녕하십니까 is ginagamit sa mas talagang mataas. Kunyari sa boss natin, no? Meron ba dito nag-work sa mga Korean company, Korean restaurant, Korean something? You can say, not 안녕하세요. 안녕하십니까? Kahit po sa mga, dito po sa Korea, pagka po visit po sa mga restaurant, cafeteria, 안녕하십니까? 주문하시겠습니까? Okay, yung ending form na ginagamit sa mas higher formal expression. Okay po ba? Naintindihan po ba everyone? Okay. And then yung 안녕 is informal. Tapos, 감사합니다. Meron pang ibang 감사합니다 eh. Do you know? 고맙습니다. 고맙습니다. Okay, same ng nida dito. Okay. 고맙습니다. 고맙습니다. Ay, sir, ano pong pinagkaiba ng dalawa? Bakit ang dami naman? Kanina yung 안녕하세요, may 안녕하십니까. Yung thank you din, merong ano ba yan? Yung 감사합니다, 고맙습니다. What's the difference? Okay, sabihin ko ulit. 감사합니다 is the higher level. Pinakamataas na thank you expression. Yung pangalawa is 고맙습니다.
sa mga magulang natin, gusto natin formal, pero less formal. That time, 고맙습니다, 감사합니다, 고맙습니다. Pero pagka informal, 고마워, 고마워. Okay? Naintindihan po ba? 미안합니다. Meron pa kaming ibang sorry, which is 죄송합니다. Okay, medyo pangit po yung sulat ko, but I'm going to type it again here in our chat box. 죄송합니다. Okay. Nakikita niyo po ba yung mga chat-chat ko sa inyo? Okay. Chat-chat po tayo. Dito lang sa chat box ha, hindi po dun sa ibang ano. Okay? So, meron po tayong 미안합니다, and then meron tayong 죄송합니다. 죄송합니다 is yung mas mataas na higher level of sorry. Pagka malaki talaga yung ginawa mong kasalanan, eto na po yung, ay, 죄송합니다. Okay? Pero mga simpleng kasalanan lang, okay? Hindi sinasadya. 미안합니다. Pwedeng ganyan. Okay? Pero mataas na tao yung nakabunggo nyo. Okay? At that time, we will use yung pinaka-formal. 죄송합니다. Meron pang isang sorry, pero yun, not commonly used in Korea, so hindi ko nasasabihin. We call it 사죄합니다. Ayun, sobrang mataas na yun. Pagka nakapatay ka na ng tao, yun na po yung gagamitin natin. Okay? Pero syempre, hindi na po natin masyadong ginagamit yung ganun. So, hindi na po natin, no need to know about those things. Kasi ako rin, hindi ko rin masyadong alam yung mga ganung malalalim na term. Anyway, let's try. I will pick. We will have this conversation. Okay? I will choose two person. First, let me ask Nixie. Okay, Nixie. And then, isa pang tao. Wait lang ha. Ready na si Nixie ha. And then, si Anna Rose. Okay. Ready na po ba kayong tatlo? Ay, tatlo. Kayong dalawa? Okay, ready na? So, ano ba yung gagawin natin? Halimbawa, si Nixie yung teacher. And then, si Anna Rose yung student. Okay? So, first, wala na lang ganun. Sasabihin na lang natin one by one. Okay, wait lang ha. Start muna po tayo kay si Nixie yung mauna, pangalawa si Anna Rose. Okay? Try natin mic test po tayo kung naririnig. Okay, wait lang ha. Okay, try to open. Si Anna Rose, can you hear me? Try to speak. Hindi. Wala po kayong audio. Naku, paano po natin mag-practice? Okay. Okay, let me ask other participants. Pasensya na po ha, kasi hindi po pwede yung audio natin. Okay. Let me ask another person. Makapagsalita ka ba? 이름이 Si Basil Espinosa. Sir, can you hear me? Okay, you can open your mic. Hello? Yes. Okay. Start mo na si mauna si Nixie, and then next si Basil. Let's start. Yung first. Wait lang ha. Ito mauna ha. Ready, go. 이름이 뭐예요? Next. 저는 바슬입니다. Next. 이 누나라 사람입니까? Wait. 어느. No, sorry. Okay. Sorry. Hindi dapat sorry. Ano sa sorry yung Korean? 죄송합니다. Okay, sige.
Next. Okay, isa pang beses. Isa pang beses. 어느 나라 사람입니까? Next. 저는 필리핀 사람이다. Ako na magsasabi nito. 제이는 미국 사람입니다. Next. Si Nixie, dito tayo. 선생님, 안녕하세요. Next. Sir, dapat ba yung exact Name niya. or Name niya, no? Okay. Okay, Nixie. 닉시더 안녕. Okay, next. 자, Sir Basil. 안녕, hindi ganun ha. 안녕. 안녕. Okay, once again. 닉시더 안녕. Next. Okay. 선생님, 안녕히 가세요. Next. Wait lang. Clarify, sir. Suppose dapat name po ni Nixie yung sasabihin ko, di ba? Yes. Okay. Tama ba? Teka, di ako sure sa Nixia Chalga. Okay, good. Next. 안녕히 주무세요. Okay. 안녕히 주무세요. Okay, next. 찰자라? Okay. Pero sa tingin ko, kahit wala na po tong ra, okay lang po. 잘자. Okay, only 잘자. 찰자. Okay, next is this one. 감사합니다. Next. 실례합니다. Next. 미안합니다. Okay. Palakpakan po natin. Paksu! Okay. So, nag-enjoy po ba kayo? Another 2 volunteers. Okay. Let me call. Tuko. Sino kaya? Okay. Let's welcome City Haina. And then, one more. Tuko. Alvin John. Okay. Let's try yung mic kung naririnig po natin. Okay. Hello. Yes, okay. I can hear you. Hello. Yes, okay. Hello. Okay, let's try. Ngayon naman is another rule kasi nabanggit na natin yung kanina. Ngayon naman is we will use all informal. Lahat po ng gagamitin natin is informal, okay? Let's start with si Alwin. Ikaw yung mauna. Second si City. Let's start with Alwin. 이름이 뭐야? Next. 나는 시대 하나요. Okay. Next. 어느 나라 사람입니까? Okay. Next. Hindi ko po tinuro yung informal dito, so we will just go with the flow. Next. 나는 so 한국 ba yung sabi ko? Anong tao ka? Anong country? Philippine. 나는 필리핀의 사람입니다. Next. 저희는 미국 사람입니다. Okay. Next. Ano yung Sasabihin mo yung name niya. ano nga pa yung name niyo? Aldwin. Aldwin do 안녕. Next. City. 안녕. City ba yung name mo? Okay, you call her. Okay, si Aldwin. City도. 시티도 안녕. Okay, next. Aldwin 안녕히 가세요. Sa ano yung informal?
Aldwin, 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 Okay. Aldwin Ansalda, Next. Yung name niya. Sitiya Chalga. Okay. Tia Jaga. Okay. Last session. Next. 안녕히 주무세요. Next. Jaja. Okay. Next. 감사합니다. Next. 실례합니다. Next. 미안해요. 미안합니다. Palakpakan po natin sa lahat. Okay. Thank you so much everyone. Okay. Nag-enjoy po ba kayo? Alright, so oras na po tayo eh. Okay, so soon, okay, we will make like more activities like this through video, and I hope that all of you can participate with this. I will do my best para po ma-practice po natin yung pronunciation po natin, and then next week is our last session. Wow. Time is really so fast. And then try to think. Pangatlong session pa lang natin ngayon, di ba? All of us, we know how to write. We know how to speak. We know how to read, right? So, in this, sa pinakaunang kong lesson natin, dapat doon po tayo talaga nag-exert ng maraming effort, maraming practice. Kasi, sa susunod po ng mga klase po natin, more on conversation, kung hindi po natin alam parang basahin. Although we already know how to write, we already know how to read, pero hindi po ganong simpleng, marunong na ako. Hindi ganon. Once we saw one Korean character, we already know how to read right away. Ay, ano kasi yun? Wala nang ganon, okay? Directly, pagka nakakita tayo ng Korean character, any Korean character, we know how to read. Okay po ba? Why? Why is it like this? For us, when it comes to conversation, hindi na po tayo magde-depend sa mga romanization. Do you know, in all other Korean classes, lagi pong merong romanization sa baba kung paano siya i-pronounce. Hindi po maganda yon. Okay? Hindi po maganda. Why? You will never learn when you are going to look at in English romanization. Dapat Korean lang. Okay? Even if it's hard, difficult at first, that's the beginning on how we learn Korean alphabet. So, third session pa lang tayo. We already know. No? Marunong tayo konti sa pagsusulat, sa pagbabasa. In our last session, konting conversation, konting grammar, konting vocabulary, no? We will practice everything. This week, madadagdagan po ng konti yung assignment natin. Pero I hope all of you can join us in our activities. Okay po ba? Okay po ba? And then, para po sa ating mga Korean class, anong batch po tayo? Batch 3. Okay, wag po kayong malito ha. Meron po tayong batch 2, may batch 1, may ibang batch. Okay, total of batch 3. So tayo pong batch 3, batch 2, batch 1, sabay-sabay po yung class natin every Thursday. So next week, after ng last and final session, sa Friday, we will be having our Christmas year-end event. So we are preparing many programs na talagang magiging memories for all of us. So kindly save the date for the next week. And that is only exclusive para po sa ating mga Korean class. But if you can also invite your nanay, tatay, ate, kuya, lahat, okay? Pwede nyo pang i-invite in our, parang do tayo together, sabay-sabay tayo, okay? Kasi we will be preparing a very, very beautiful, wonderful concert. Ewan ko lang, sana maganda po yung internet po natin, okay? So, before we end, we have one announcement, no? We will be announcing all our assignments through our GCs, also in our group chat, if possible. But as much as possible, dun lang po tayo sa GC. Kasi pagka sa group chat, marami po tayong mga ibang kasama doon. Para po hindi malito, we will be announcing everything
sa ating group chat. And then, sa ating group chat, you can message and share what you want, what you learn, what you want to say. But as much as possible, lahat related sa Korean class natin. Okay? Kasi if medyo naging strict po tayo when it comes to our rule, no, sa ating GC, but from now, we will be i-widen, parang konting, meron na tayong konting laya na makapag-message, but we hope that that will be all related with our Korean class. If that is not related with our topic Korean class, then i-remove po natin. Okay? Or permission muna bago mag-post. Okay? Meron naman po tayong mga admin, mga volunteers natin. Everything is clear. Clear, everyone. Last week, I think it was last week or last week, we had our It's Not Okay to Be Okay. Or did you attend in that event? I don't know if all of you have experienced and attended that event, but this time we'll be preparing another event that will be joint program with the IYF last week, and also the other organization like Yaya together with our Korean class students. So that will be starting from tomorrow until tomorrow is Friday, Saturday, Sunday, 3 days. No, so lahat po ng ating mga students, if you are interested, this is not required, no? Okay. We will be just sharing another activities that really every one of you can learn and gain something. So other information will be posted in our group chats or our group page. Anyway, before we end our class for today, meron po akong dalawang assignment. For today lang ha. Kasi akala po ng ibang student yung assignment natin for the whole week. No, every day, once in 2 days, we will be updating you what will be our assignments. But for today, naalala niyo po ba yung una kong diniscuss sa inyo? Hyun, hindi dai. Okay? Bisaya po yung dai. Okay? Inday. Okay? Hindi po dai ha. Hyundae. Okay? So, yung founder ng Hyundai is Jung. Tama po ba? Yung mindset na natutunan po natin sa kanya is, did you give it a try? Iba 해봤어? Okay, from that word, okay, i-message ko para alam nyo rin po yung Korean. Ay, na-message ko na po yata kanina, di ba? So, once again, para po maalala po natin. Iba 해봤어? Hoy! Na-try mo na ba? Did you give it a try? Okay, so in every circumstances and problems and difficulties that we face in our life, let's think always, nasubukan ba natin? Even the small bedbug, they're looking for a way for them to survive. How much more tayo, okay? So, don't give up easily. And that is one of the factor how Korea was able to develop and break out from the poverty. So, I hope you can share also yung mga natutunan po natin regarding with this, how Korea was able to develop about the mindset of Chung Ju-young, about what I shared, and plus the class that we had together for today. Okay po ba? Alam niyo lahat po ng mga message po ninyo we are reading in the comment section. Okay? Other messages, hindi po namin nakikita, but I hope all of you can share, no, dun sa ating page. And then one by one, I'll be reading, I'll be checking and looking to all of your comments, messages, and mga sharing po ninyo. Okay po ba? Everyone, is that okay? So this time will be our special time, which is our group picture taking. Gusto niyo po ba ng group picture taking? Okay. Meron po kasi iba sinasabi, bakit wala ako dito sa picture?